Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Neri. Ngayon ay gagawa ako ng makeup Halloween. Sana po guys mapanood nyo, at kung bago pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe at click the bell button para updated kayo sa aking gagawin ng mga video. Ayan guys, sana mapanood nyo ngayon yung makeup ko. Kung anong idea kong naisip na pag-makeup Halloween. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan, makikilay muna tayo guys. Kulay team.
At ayan po guys. Ayan po guys, yun na lang po yung sana napanood nyo yung ginawa ko ngayon na Halloween sana guys napanood nyo yung ginawa ko ngayong Halloween makeup. Sana po napanood nyo, at kung bago pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe at click the bell button para updated kayo sa ginagawa kong mga video. Ayan po guys, pagpasensyahan nyo na dahil ginawa ko to na pag-makeup dahil sa inyo, para napanood nyo kung nagustuhan nyo, dahil ito lang kaya kong gawin, at saka sana ma-improve pa yung ginagawa ko sa pag-YouTube or pag-vlog. Sana guys, supportahan nyo po ako, at hanggang dito na lang ang aking video ngayon. Sana po guys, napanood nyo ngayon, na nagustuhan nyo at ginawa ko ngayong pag-makeup Halloween. Sana po guys nagustuhan nyo, at kung bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe at click the bell button para updated kayo sa aking gagawin na mga video. Thank you for watching guys. Bye bye!